Inanunsyo po kamakailan ng DILG na nasa 1,546 LGUs nationwide ang nagdeklara sa CPP-NPA-NDF bilang persona non grata sa kanilang mga lokalidad. Aligasyon naman ng Communist Party of the Philippines, pinipilit umano ng DILG ang LGUs na ideklara ang CPP-NPA-NDF bilang persona non grata na agad naman pong pinasinungalingan ng DILG. Ano daw po ang komento nyo dito? Talagang wala pong basihan yung ganyang paratang laban sa DILG. Unang-una, hindi naman po DILG at mga LGUs ang nagdedeklara sa kanila na persona non grata. Ang unang-una, US State Department, ang tawag nga nila sa CPP-NPA, terorista. Okay, kung ikay terorista, i-welcome mo pa ba sila? Huwag silang magalit sa mga LGU na nagparata na sila ay persona non grata dahil in this civilized world, wala po talagang humahanga sa mga terorista. Kaya kayo, ibaba nyo ng inyong armas, magtutok na lang kayo sa parliamentary struggle, nahahalal naman kayo sa Kongreso, damihan yung hanay nyo ron, nang sa ganun magkaroon ng pagbabago. Tigil na po yung patayan, lalong-lalo na kung papatayin nyo naman, kapwa nyong mahirap na Pilipino rin. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.